Arestado ang sarong lalaki sa ginibong bypass operation kasubagong aga sa Concepcion Pequeña, Naga City. Binisto ni Police Lieutenant Chester Pomar kan Naga Police Station Office ang naaresto na si Joseph Nabor y Mostera, 41 anyos residente Campurok 2 Barangay Salugan, Camalig, Albay. Nakumpiskar sa sospek ang 200 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad ng 1,360,000 pesos. Sigun kay Pomar, may nagpaabot sa indang impormasyon na may mangyayaring transaksyon sa nasambit na lugar. Rason nga ni tulos indang magbilog ng plano sa ikakabuwag asin ikakaaresto kan sospechado. Ay ma'am, sobra-sobra pong malaking accomplishment. Kasi kung titingnan natin yung amount, yung dami ng legal item ay maraming malalaso na naman na mga kababayan natin, Malalaso na naman sila sa utak at malamang magiging in result tataas yung crime natin, volume na involving or influencing our would-be suspects with the use of illegal drugs. Pigbeberipikar man kang otoridad kung igwa pang ibang pigkakaatubang na kaso ang sospek. Ongoing pa po yung big investigation or background investigation to suspect kasi actually dyan magsisimula na naman yung mga panibagong police operation natin na gagawin kasi hindi naman pwedeng sa kanya lang yan at ginawa niya yan. So malamang may pinagkunan din siya at kung sino pa yung mga pwedeng mga kasama niya na nagtatransaksyon dito sa loob ng Naga City. Kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165 ang kakaatubangon kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.